Hello, dito ako. Yan. Hi mga ka-Fracers! Welcome back to our vlog. Kayo po ay nanonood ng Fracer YouTube channel. Sa mga bago sa aming channel, don't forget to subscribe, like, and share. And of course, hit the bell button para ma-notify kayo sa mga bagong videos na ginagawa namin dito sa aming channel. Sa mga bago, again, thank you for dropping by. And if you like our content about Buhay Canada, please stay tuned. For today mga Fracers, it's January 3, 2021. Happy New Year mga Fracers! And yesterday or last night naka-experience tayo ng isang malakas na snowstorm. That's why nakita niyo dun sa previous vlogs namin, umikot tayo sa around the road. Nakita niyo rin na nagpala tayo ng mga yelo. Yun yung mga happenings ano. Pero ang kapal ng snow ngayon, kaya nagpala tayo. Kaya ngayon pupunta tayo sa Rotary Park. Makikita natin doon yung tobogganing na tinatawag. Para siyang isang malaking uphill na mountain. Tapos punta tayo doon at subukan natin makipag-tobogganing together with our co-Filipino, other Filipino families, friends dito sa New Brunswick, Canada. Our bros and sis. So, bros and sis, yes. So, kasama natin ating barangay 316 and ating mga DF titas and titos. And of course, ang ating mga Mommy, friendships, wait, I ang got classmates ni 4D as well. So, let's go! This is the barangay series, okay? Barangay series. Let's go mga ka-Fracers and let's go tobogganing. Are you excited? Yeah! Yeah! Dati excited lang yan. Yelo na naman yan. Our second time. Our second time, actually. Second winter here in Canada. So far, so good. Ngayon lang nagkaroon ng winter na talagang snow na malakas. Kaya, it's okay. It's okay. Everything's a blessing. Another experience, another snow experience, toboggan experience. And yan ang happenings dito sa Canada kapag snow, mga ka-Fracers. Kaya, tara, samahan nyo kami. And tayo ay mag-tobogganing. Kapal ng yelo, mga ka-Fracers. Oh, white na white eh. White na white eh. Oh, stop. Oh, that's the sign. Go. That's the sign, the arrow. Go. Ito church to mga ka-Fracers. Church yan na French. So pag magsisimba dyan, di pa kami nakasimba dyan. Pero nakapasok tayo dyan. Dati. Dati. Ay hindi, dun sa kabilang French. Oh, graveyard. So yan mga ka-Fracer. Ito school yan. School yan, no? I think so. Yep, it's a school. And then ito yung papuntang Rotary Park. Ayan, that one I think ice skating rink yan. Ito yung parang may mga nag-hockey-hockey, no, Daddy? Indoor ice skates. Yan. So, dito mga ka-Fracers, ang Rotary Park, mukhang maraming tao Mukhang maraming pupunta. Na natin. Rotary and Selman. Grabe mga Fracers, yan pa ang aakyatin namin. Ayun pa. Hindi pa kami nakakaabot doon. Sige. Para lang kaming umaakyat ng bundok. Akyat na lang tayo ng bundok, ha? Sige. Yan. Sana huwag masimaan yung battery nito. Full charge. Yan. Sige. Oh, 4D! Wala pa man! Eh, si Brian, oh. Ayun, nandun na. Si Brian, siya lang nag-iisang may buhok na ganyan, eh. Bray! Mukhang nag-enjoy ka! Go! Go! Whee! Go, Layla!
Ayan po, may bata pa. Ayan pa, si Bryce, sali ka! Oh, ayun! One more for go. Good job. Ano? Bakit? Sige pa. Isa pa. That's a video. Hi. Go! Go, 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 go. Padayagonal yung paa, ganyan. Pag ganyan. Oo. More. One more. Ano nangyari? May sirena. Sirena sa ano? Sirena. Go. Pabilis mo pa. Bilis mo pa. Yee. Ayan na, natulog na. Wow, spa by the snow? Pasukin ka ng lamig niya. Oo, lalo kang lalamigin. Tabunan ng snow yan, yung parang ano ba? Come on, Andrea! Dali! Dali! Sakay! Ay, oh, sasakay! Yay! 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 Wow! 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 Go, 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 go! Wala na, go! Wow! Man down! Man down! So, yan mga freezers. Tapos na tayo magtoboganing. Ayan. Nag-enjoy naman ng mga bata at ng mga kids at heart. At medyo malamig na rin. Kaya, sana nag-enjoy kayo sa napanood nyo. Thanks for watching mga ka-freezers. Always good and giga. Jesus loves you all the time. Till our next snow vlog. Bye for now!